Zach did surprise me. Habang nakikipaglaro ako kay Chase, nagawa niyang ayusin ang dining table na may mga kandila, bulaklak, sa tulong ng mga staff ng hotel. In-order niya ang mga paborito ko at nag-enjoy kami sa oras na magkasama kami. Umalis na ako kaagad pagkatapos ihiga si Chase sa kama. Gusto ni Zach na magtagal pa ako. Pero kailangan kong umuwi ng maaga para sabihin kay Dad ang tungkol sa amin ni Zach. Pauwi na ako. Kinakabahan talaga. Sana itanggapin niya ng mahinahon ang balitang ito. I pulled the car into the driveway. Kumakbang palabas dito. Pagpasok ko sa loob ng bahay, napansin kong nasa sala sina Mommy at Daddy. Inilapag ko ang bag ko sa mesa sa tabi ng pinto, papunta sa direksyon nila. Hey Mom, Dad! Hey honey, how was your dinner? Tanong ni Mommy. It was fun, sabi ko at umupo sa tapat nila. Dad, Mom, may sasabihin ako sa inyo, sabi ko. Binigyan ako ni Mommy ng isa nakapagpapatibay ng ngiti at nagpatuloy ako. Dad, there is someone I like. There was the pregnant boss. Hinihintay ko ang reaksyon niya, pero ngumiti lang siya sa akin. That's great news, honey. Sino siya? Kilala ba natin siya? Tanong ni Dad sa mga karaniwang tanong niya. Well, ito ay mas mahusay kaysa inaasahan ko. You don't know him. He is from New York. I was rubbing my hands, nervous to utter the words. He is my client, whom I am working right now. Si Zach Knight. Si Dad ay may hawak na nagulat na ekspresyon at pilit siyang kinokopya ni Mommy. Ayaw niyang malaman nito na alam na niya ngayon. Anna, kliyente mo siya. May anak at bilyonaryo siya. Alam mo kung gaano kayaman ng mga tao. Puno ng sarili at mayabang. Sabi niya, medyo marahas, ngunit puno ng pag-aalala. Lumapit ako sa kanya at hinawakan ang mga kamay niya. Dad, alam ko kung gaano kayaman ng mga tao. Pero iba siya. Mahal niya ako. At mahal na mahal ko siya at si Chase. Hindi siya isang rich, spoiled playboy na walang respeto sa tao. But how could you be so sure? Jennifer, say something to her. Lumingon siya kay Mommy. Michael, siguro mahal niya siya. Matalino ang baby natin. She would never choose any random stupid man for herself. I think we should give that guy a chance to prove himself. Hearing Mom, he nodded his head. Fine, titingnan ko kung saan ito pupunta. Tinapik-tapik niya ang ulo ko gaya ng ginagawa niya noong bata pa ako. Actually, nandito siya. Ano? Halos sumigaw si Dad. Michael, ang aking tenga! Sabi ni Mommy at isinara ang kanyang mga tenga. Anong ginagawa niya dito? Dad, pumunta siya kaninang umaga para bisitahin ako. Miss na daw niya ako. Nag-init ang mukha ko sa pagbanggit nito. You are smitten by him. Anong ginawa niya sa precious daughter ko? Bumuntong hininga si Dad at niyakap ko siya. I invited him and Chase for Thanksgiving dinner tomorrow. I hope you don't mind, sabi ko sabay harap sa kanya. That's all right, dear. It will be great to meet him now. I have to make sure he is good for you. Oh, come on. Be gentle to him. For Pete's sake, sabi ni Mommy. I do give him my puppy dog eyes at pumayag naman siya. Fine, fine. I will be nice. Sabi niya sabay yakap sa amin ni Mommy. Hey, family hug! Iniwan niyo ako! Nagre-reklamo si Ava mula sa itaas. Inabot ko ang kamay ko at nagmamadali siyang sumama. Maya-maya, bago matulog, nag-message ako kay Mia na magkita kami sa usual spot namin, isang cafe sa may kalye. Kailangan kong ikwento sa kanya ang tungkol kay Zach. Pagkatapos nito, hindi ko na alam kung kailan siya susunod makikita sa abalang buhay namin. Tinawagan ko si Zach, napuno siya ng usapan namin ni Dad. Ito ang unang beses na ramdaman kong kinakabahan siya. 8 na ng umaga at papunta na ako para makipagkita kay Mia. Napakaraming trabaho sa bahay, paghahanda ng pagkain at lahat. Kailangan kong tapusin ang aking meeting ng mas maaga. Pinarada ko ang kotse ko sa parking at lumabas doon.
Pumasok ako sa loob. Ang lugar ay masikip. Gumagala ang aking mga mata upang makahanap ng isang pamilyar na figura. Ana! Lumingon ako sa kaliwa at nakita ko ang isang blonde na kumakaway ang kamay sa akin. Kumaway ako pabalik sa kaibigan ko. Nagmamadaling pumunta sa mesa. Ganun pa rin ang hitsura ng lugar na to, komento ko, na ikinatango niya. Kumusta si Nick? Tinanong ko ang boyfriend niya. Nasa California siya. Mayroon siyang katangahang proyektong dapat tapusin. Aw, kawawa naman na ang gulo ko. Mismo na siya. Well, duh. Anyways, enough about me. Tell me what's going on in your life. May boyfriend ako. I came straight to the point. Ano? Ang kanyang boses ay bumulaga sa ilang mga customers sa paligid namin. Magalang akong ngumiti sa kanila sa ngalan niya. Keep it low, Mia. Kailan nangyari? Sino siya? Hot ba siya? One question at a time. Tumango siya, ngumisi. Siya si Zach. Okay, sabi niya. Teka, Zach? As in, Zach Knight? Ang billionaire client mo? Oh my God! Relax, Mia. Bumanga ka ng malalim. Inabot ko sa kanya ang baso ng tubig. May dumating na teenager na lalaki para kunin ang order namin. At binigay ko pareho ang order namin sa kanya dahilan para gulat na gulat pa rin si Mia. I can't believe it. He loves you, right? I mean, you know what I mean. I know. And yes, he loves me. Remember yesterday? He came all the way here cause he was missing me. He is sweet and caring. Mahal ko siya. Oh, my bestie finally found her soulmate. Lumapit siya at niyakap ako. Hindi nagtagal ay dumating na ang order namin at nagsimula na kaming kumain. Nasabi mo na sa mga magulang mo? Tanong niya. Oo, masaya din sila. I have invited him for dinner tonight. Kailan ka babalik ng California? I want you guys to meet. I would love to meet him. But I'm going to California early morning tomorrow. Maybe next time, we could do a double date. I nodded my head, liked her suggestion. Lumabas na kami ng cafe at pumunta sa magkaibang direksyon. Ilang minuto akong namili mula sa mart at nagmaneho pa uwi. Sa kusina, naghahanda si mommy para sa tanghalian at tinulungan ko siya. Kinagabihan, pagkatapos ng lahat ng pagluluto, nasa kwarto na ako para maghanda. Inilabas ko ang isang hanggang tuhod na spaghetti strap na black dress with black heels. Hinulot ang kayumanggi kong buhok sa alon. Naglalagay ng eyeliner, red matte lipstick at ilang foundation. Halos handa na ako. Ito ay 7. Dapat nandito si Zach any moment. Bumaba ako. Nasa sala si Daddy at nasa kusina si Mommy. Tumunog ang doorbell habang papunta ako sa kusina. Sila na siguro yan, sabi ko at nagmamadaling buksan ng pinto. Hi, sabi ko pagkabukas ko ng pinto. Hi, you look gorgeous, sabi niya sabay kiss sa cheeks ko. Thank you don't look bad yourself. Who am I kidding? He is looking hot as hell in his black tux. Oh my, look, who is here looking so handsome? Sabi ko sabay hawak sa kamay ko kay Chase. Happy Thanksgiving, Anna! Sabi niya sabay bigay sa akin ng isang maliit na bouquet. Happy Thanksgiving, Chase! These are lovely. Come on! My parents are waiting to meet you. Pumasok ako sa sala habang hawak ang kamay ni Chase. Sinundan ako ni Zach. Dad, Mom, this is Chase and this is Zach Knight. Pinakilala ko sila. Oh, he is lovely, sabi ni Mom, nakatingin kay Chase. Nahihiyang winawagayway ng little man ang kanyang mga kamay sa aking magulang. Pleasure to meet you, Ma'am, sabi ni Zach pagdating sa harapan. This is for you. Thank you for having us tonight. Ipinasa ni Zach ang isang basket kay Mommy na may laman na alak at ilang mamahaling tsokolate. Why did you bother? We are happy to meet you. And please call me Jennifer. Magalang na sabi ni Mommy na kinuha ang basket. Nice to meet you, sir. Sabi ni Zach sa daddy ko.
hinawakan ang kamay niya para makipagkamay. Kinuha ni Daddy ang kanyang mahalagang oras upang obserbahan si Zach bago hinawakan ang kanyang kamay. Nakahinga ako ng maluwag. Bumaba si Ava na mukhang maganda. Ava, this is Zach, my boyfriend, and this little cutie is Chase. Hi, I'm Ava. You are exactly like she told you, hot and handsome. Siniko ko siya para tumahimik. Well, good to know that I am admired by this beautiful. Pang-aasar ni Zach na ikinamula ko. The food is ready! Tawag sa amin ni Mami mula sa kusina at pumunta na kami sa dining area. Umupo kaming lahat sa upuan. Si Daddy sa ulo ng mesa, si Mami sa kanan niya, si Ava sa tabi ni Mami at ako sa kaliwa ni Daddy. Umupo si Chase sa pagitan namin ni Zach. Nagpasalamat kami sa bawat taong nagpasaya sa aming buhay at sumuporta sa amin at nagsimulang kumain habang may maliit na kwentuhan. Zach, you love my daughter? Biglang tanong ni Dad, dahilan para mabulunan si Zach. Michael? Sinaway siya ni Mommy. You okay? Inabot ko kay Zach ang isang basong tubig. Yeah, I'm fine. Aniya sa pagitan ng pag-ubo. Sorry. Para masagot ang tanong mo, sir. Yes, I love Anna very much. Siya ay naging isang mahusay na taga-suporta at manggagamot sa aking buhay. Pinaramdam niya sa akin na buhay ako, nang ako ay halos mamatay sa loob. Her smile, her innocence. I can't thank enough God for sending her in our lives. Pinipigilan ko ang aking mga luha, ngunit nabigo at tinumami. May luha sa kanyang mga mata, at ganoon din si Ava. Lumingon-lingon si Chase sa paligid, nalilito. Bindigyan siya ni Dad ng isang nakakatuwang ngiti. I hope you will never buy me daughter's heart, or else I will beat your ass. Dad, a kid is here. Saway ko sa kanya. Oops, sorry. Sabi niya sabay taas ng kamay. Nagtawanan kaming lahat at naging maayos ang hapunan. I was packing my bags. We will be leaving tomorrow after lunch. Magaan ang usapan ni Zach sa parents ko at naglalaro si Ava at Chase sa kwarto niya. Naglakad ako papunta sa sala kung saan nag-uusap sila tatlo. Hey guys, having fun? Tanong ko. Umupo sa tabi ni Zach. Yes, we are. You sure? You have to go tomorrow. Emotional na tanong ni Mom sa akin. I would love to, but I have to go. It was how I planned. The only difference is I am going in Zach's private jet. She nodded her head anyway. Why don't you plan sometime to visit Anna? My parents would love to meet you. Mungkahi ni Zach. That's a wonderful idea. Baka after New Year. Before that, medyo packed yung schedule namin. Sabi ni Daddy. Wow, ang ganda! Sabi ko na humahanga sa jet. We are heading to New York. Last night was amazing. My parents love Zach and Chase. Masaya kaming lahat. It is, but nothing in front of you. Bulong ni Zach malapit sa tenga ko. Si Chase ay natutulog sa kwarto na nasa loob ng jet. Medyo tinulak si Zach, napahiga ako sa couch ko. Sobrang lambot. Nagsisimula siyang gumawa ng ilang trabaho habang ako ay natutulog. Hey! Wake up! Nagising ako nang may umuyugyug sa balikat ko. Pagmulat ng mga mata ko, nakita ko sina Chase at Zach na nakasandal sa akin. Umupo ako ng diretso habang kinukusot ang mata ko. Fasten your seatbelt, we are about to land. I nodded my head and secured my belt. Bumaba na kami at makalipas ang ilang oras, nakalabas na kami ng jet. Karga-karga ko si Chase sa braso ko. Nandoon si Mike na nakahawak sa pinto ng sasakyan para sa amin. Pumasok kami sa loob ng sasakyan. Inilagay ng staff ang mga luggage sa trunk. Hinatid kami ni Mike pa uwi. Home, it does sounds familiar now. Salamat, John. How was your holiday? Tanong ko kay John. Bumalik din siya sa kanyang pamilya kaninang umaga. It was great, Anna. Thanks for asking. Shall I take this for you? Tumango ako sa kanya. Kakauwi lang namin galing airport.
nagluto ako ng merienda para sa aming lahat. Naglalakad papunta sa sala kung saan nilalaro ni Chase ang kanyang mga laruan at si Zach naman ay abala sa kanyang laptop. I need some snacks, sabi ko sabay lapag ng hot chocolate sa mesa. Iniligay ni John ang cookies at chips sa tabi nito. It looks delicious. Thank you, love. Hinila ako ni Zach sa gilid niya, humalik sa labi ko. Chase, come on! Have some food first. Okay, sabi niya at naglakad papunta sa direksyon ko. Nilagay ko siya sa kandungan ko at humigop siya ng hot chocolate. Be careful, it's hot, sabi ko. Tumunog ang aking telepono na nakapatong sa mesa sa harapan namin. Abala ang mga kamay ko kaya kinuha ito ni Zach para sa akin. Pagtingin niya sa ID, nagbago ang ekspresyon niya. Sino ang tumatawag? Itinanong ko. It's Mason. Bakit siya tumatawag? Tanong niya. Kaibigan ko siya. At nagseselos ka pa rin ba sa kanya? Panunukso kong tanong. Ibinaba ko si Chase at pumasok siya sa kwarto niya para laruin ang mga laruan niya. Hindi ako nagseselos. Ipinilig ko ang ulo ko sa kalokohang palusot niya. And FYI, best friend ko muna siya. Hindi ba dapat ako ang tumatawag? Wala akong sagot dyan. Tama siya. May sasabihin sana siya sa akin. Sabi ko sabay kuha ng phone ko sa kamay niya. Hey Mason! Sagot ko. Hey, how are you? Having fun? Nakabalik ka na ba? Malakas ang boses niya para marinig ni Zach. Umiling si Zach, humihiling sa akin na magsinungaling. Yeah, it's great. I'm not back. We'll be home by tomorrow. Zach gave me a pleasing smile, which made me roll my eyes. Okay, I'll catch up with you tomorrow then. Have fun. Goodbye. Sure, bye. Ibinaba ko ang tawag at hinarap ang isang mukhang nasisiyahang si Zach. Talaga? Ano? Tanong niya, medyo inosente. Para saan yun? Nagsisinungaling ako kay Mason at lahat. I just wanted to spend some time with you, that's all. Have all your attention, love. Hinila niya ako sa kandungan niya, niyakap ako ng mahigpit. That's not the whole point. He just acts weirdly when it comes to Mason. I face him holding his face. Nilagay niya ang mga kamay niya sa ibabaw ng kamay ko. Inilapit niya iyon sa labi niya. Nag-iwan ng maikling halik. I'm sorry. Parang insecure lang ako. Hindi lang kay Mason, kundi kahit sa sinong lalaki. You don't have to. I'm with you because I love you. Nobody has ever made me feel this way. Yung mga ginagawa mo sa akin, sa puso ko, sa katawan ko. Love, you have no idea how much I want you right now. Hinila ako palapit. Zach placed his lips on my collarbone. Nawala sa isip ko ang mga halik niya. Pag-angat ng mukha niya, hinalikan ko siya. Ang pagnanasa, ang pag-ibig, ang pagnanasa namin sa isa't isa ay naging mas mainit ang halik kaysa dati. Kinagat niya ang ibabang labi ko, napaungol ako. Sinasakal ko siya. Ang halik ay mapusok. Ang kanyang dila ay dinilaan ng aking mga labi. Humihingi ng pasukan na masaya kong ibinigay. Ang hirap huminga kaya we broke the kiss, but he dragged his lips to my jaw. Made me stop, Anna, or else I will take you right there. His husky voice was such a turn on. But his warning brought me back to reality. At tinulak ko siya ng bahagya para pigilan ang aming intimate moment. I think we should stop now, sabi ko sa pagitan ng mabibigat kong paghinga. Madilim ang kanyang mga mata, puno ng pagnanasa. Alam kong ayaw niyang tumigil, pero tumango pa rin siya. I have to make some calls. Be in the office. Come in if you need anything. Tumayo ako mula sa kandungan niya, inayos ang pangitaas ko. Sure, pupunta ako sa kwarto ni Chase. Tingnan ko kung anong ginagawa niya. Lumabas kami ng kwarto patungo sa aming magkahiwalay na daan. So, the moral of the story is, money and wealth do not always bring happiness. Love is the key, sabi ni Chase na ipinagmamalaki ko. Indeed, love is the key. Well, enough stories for today.
Be a good boy and sleep tight. Hinalikan ko siya ng good night. Good night, Anna. Aniya bago pumikit. Paglabas ko ng kwarto niya, pumunta ako sa sala. Care to join? Lumingon ako at nakita ko si Zach na may hawak na bote ng alak na may 2 baso. Sure! Umupo kami malapit sa fireplace, ninanam namang init. Pagbuhos ng alak sa baso, humigop kami. Hmm, ang sarap! Papuri ko sa alak. Napakasarap! Ito ay Romani Conti. Nanggaling ito sa iisang vineyard. Well, wala akong alam tungkol sa alak, ngunit ito ay masarap, sabi ko sa kanya, nasiyahan sa aking sarili. Nang halos maubos ang bote, medyo lasing na kami. You are a beauty, Anna. Nakaupo ako sa harap niya, sa malambot na rug. Ang boses niya malapit sa tenga ko ay nagpanting sa katawan ko. Nasa batok ko ang labi niya. Nag-iiwan ng mga butterfly kiss. I bend my head, giving him better access. Ang kanyang mga labi ay nagbibigay sa akin ng kasiyahan na nagpapatunaw sa akin sa kanyang mga bisig. Humarap ako sa kanya. Pagkuha ng control, I smashed my lips on his. I like when my girl is in control, sabi ni Zach na namamaos na tono na nanghihikayat sa akin. Nagulat ako. Binuhat niya ako papunta sa itaas. Nang hindi pinuputol ang halik, pumasok kami sa aking kwarto. Sinara niya ang pinto sa paa niya at hiniga ako sa kama. Tinitigan niya ako ng may pagnanasa at pagmamahal. Hinila ko ang pangitaas ko. Tinapon ko. Sigurado ka? Tanong niya. Never been this sure in my life. Without waste further second, he was hovered over me. Hinila ko ang shirt niya at hindi nagtagal ay nasa ilalim na kami ng kumot, hubot-hubad. Ang sex ay hindi kailanman ganito kaganda dati. Siguro, hindi lang ito sex. We were making love, a passionate love. I love you, sabi niya sabay halik sa noo ko. I love you more, sagot ko, namumula ng husto. Ang pinaka-memorable na gabi ng buhay ko, ang nasa braso ni Zach. Hawak ang isa't isa, nakatulog kami. Ang maliwanag na sikat ng araw ay sumalubong sa akin ng magandang umaga. Kinuskos ang aking mga mata. Lumingon ako at nakita ko ang kabilang panig na walang laman at malamig. Nasaan si Zach? Sinabi ko sa aking sarili. Nagsisisi ba siya sa nangyari kahapon? Lahat ng mga iniisip ay biglang pumasok sa aking isipan. Sinira ng click sound ang train of thought ko. Morning, beautiful! Nakatayo si Zach sa may pintuan. May hawak na tray ng kape. Ang eksena sa unahan ko ang nagbigay sa akin ng sagot sa kalokohang tanong ko. Morning! Sabi ko, hinila ang kumot para matakpan ang hubad kong katawan. Ngumisi sa kilos ko. Lumapit siya sa kama. Nilagay ang tray sa side table. You don't have to hide it. You know, I've seen everything last night. Nalaglag ang pangako sa komento niya. Natawa siya. Nakatingin sa reaksyon ko. See your face. It's as red as a tomato. Tumawa ulit siya. You like making fun of me. Fine. I will not have your coffee and don't even bother to talk to me. I tried to leave the bed but Zach has better plans. Hinawakan niya ang kamay ko. Napatigil ako. Lalamig ang kape. Sabi ko sabay putol ng halik. Umupo kami ng tuwid. Inabot sa akin ni Zach ang tasa ng kape ko. How's it? Tanong niya. Humigop sa sarili. It's good. Totoo kong sagot. It's good. Biglang pumasok sa isip ko ang realization. Condom! Sigaw ko. Nabulunan si Zach sa kape niya. What? Tanong niya sa pagitan ng kanyang ubo. Nakalimutan natin gumamit ng kondom kahapon. Sagot ko, tumingin sa kung saan-saan maliban sa kanya. Fuck, I'm sorry. I should have more careful about that, but I'm clean. Sincere niya sabi. I'm not blaming you, and it's my fault too. It's just that we have to be careful in the future. Sabi ko habang hinihimas ang kamay niya.
He nodded his head. Well, I don't mind a little Anna though. Pang-asar niya sa akin. At inilagay ang isang hibla ng buhok sa likod ng aking tenga. Zach! Tinulak ko siya. Bumaba sa kama. Hawak ang kumot sa hubad kong katawan. Tumawa siya. Lumapit sa akin. I have an early meeting today, so I have to leave early right away. You and Chase have fun and miss me. Aniya at tinalikan ako sa lobby. Bye! Sagot ko. Lumabas si Zach sa kwarto ko at dumiretso ako sa banyo. Pagkatapos kong magpalit ng blue jeans at brown na sweater, pumunta ako sa kwarto ni Chase para gisingin siya. Hey buddy, good morning! Medyo gising na siya bago ako makapasok. Pinuhat ko siya sa banyo at pinaliguan siya ng maligamgam. Pinalitan siya ng maiinit na damit, pumunta kami sa dining area. Good morning, John! Sabi namin ni Chase sa tono ng pagkanta. Good morning, Anna, Chase! Sagot niya na may matingkad na ngiti. Naglalagay si John ng pagkain nang tumunog ang doorbell. I'll get it, sabi ko at dumiretso sa harap ng pinto. Pagbukas ng pinto, nakaharap ko ang isang babae. Isang taon o dalawang mas matanda sa akin na may tuwid na blonde na buhok at asul na mga mata. Ang kanyang hitsura ay mayaman at classy. Tumingin siya sa akin, ulo hanggang paa, na may kakaibang ekspresyon. Who are you? Tanong niya sa blankong tono. Anna. And who are you? Tanong ko sa parehong tono. Emily! Isang pangatlong boses ang nanggaling sa likod ng blonde na babae. At dito na po nagtatapos ang part 14 ng ating kwento. Sabay-sabay po nating abangan ang susunod na kabanata. Maraming salamat po. God bless and stay safe!